Hello mga tol, isang magandang araw naman sa atin lahat. Welcome back po sa ating channel. Muli nagbabalik, Winbong TV. Ngayong araw na to, meron tayong gagawin na aircon window type. Carrier ang kanyang tatak at digital siya. Bale, ituturo ko sa inyo na kung sakaling bibili kayo ng surplus, paano nyo malalaman kung original siya o nagawa na yung window type. Okay? So, napakita ko sa inyo itong window type. Bali, lilinisin muna natin siya at check upin na rin natin kung anong sira nitong aircon window type. Okay? So, tara po, samahan nyo kung linisin na muna natin ito. Okay? Let's go! Para hindi kayo maligaw, lagi nyo tatandaan yung shafting dito sa may papuntang evaporator, let's see, yung shafting na papuntang condenser mahaba, so hindi kayo pwede magbaliktad kasi mag-iiba yung polarity ng ikot ng blower. Tapos maaaring tatama itong roller blade dito pagka mahaba ito yung nailagay nyo. Okay?
ayan po, tapos na natin siya linisan. Check upin naman natin yung kanyang freon. Kasi meron na siyang access valve. Ayan po. Bali po, malalaman nyo po yan kung original pa, hindi pa siya nagagalaw ng technician. Wala po siyang charging port. Ibig sabihin po yon, original pa. Wala pa siyang kargahan. Katulad nito. So yan po, may kargahan na siya. Ibig sabihin, nagalaw na siya. Hindi na siya original. Ang original po kasi wala pong charging port. Okay? So ngayon, titignan po natin yung kanyang karga. Kasi ang reklamo ng mayari, walang lamig. So gawa ng may charging port siya, check upin natin yung kanyang freon. Okay? Andarin na lang natin siya. Power. Isa na lang natin umandar yung compressor niya. Kasi pagka mga digital, meron siyang delay na 1 minuto. Okay, hintayin natin siyang umandar. Ayan po, mataas yung reading niya. Ibig sabihin, mataas yung reading niya, ibig sabihin hindi pa gumagana yung kanyang compressor. So hintayin natin siyang umandar. So ayan po, umandar na siya. Mali ang reading niya, alas 4, 9. Ayan, 9. So ibig sabihin kulang siya. Check ko naman yung linya niya, wala naman siyang leak. Ang hinala ko, lumabas siya dun sa may pito, lumabas siya dun sa may charging port, dun siya nag-leak. Okay, so higpitan ko lang po yung kanyang pito. So ngayon, kakargaan muna natin siya. Ang tamang karga po nito 60 PSI. Pwedeng lumagpas ka 65, pwede o yun. Pagka lumamig na po yung kwarto nyo, bababa po kasi yung reading na yan, magiging 50 o 55. So malalaman nyo po yan pagka kulang. Kung wala kayong gauge, ito pong gilid, nag-yellow po yan. Hindi po mawawala yan pagka kulang sa freon. Okay, so yan, nakikita nyo puti-puti, full charge natin yan. So doon nyo makikita, pagka nawala po yan, okay na po yung karga nya. Tapos tignan na rin natin yung reading. Okay, so unti-unti lang po natin siyang kakargahan. Kasi pagka binigla natin ng karga, may posibilidad na tumirik yung compressor. So dandaan lang po yung karga. Dadandaanin lang po natin yung karga dahil baka biglang tumirik yung compressor nya. Mahirap po yan pagka bibiglayin mo yung karga, hirapan lumikot yung compressor, hindi siya iikot, nangyayari titirik. So yan, nasa 40 na siya, narado ko yan. So kakargaan pa natin siya, iabot natin siya ng 60. Tapos tignan natin yun doon pag maglusaw yung yellow. So ayan po, kung mapapansin nyo, wala na po yung puti doon, yung yellow nya, hindi na siya nag-yellow. So ang reading natin ay 60, 61. So okay na po itong karga nya. Ali, hindi na siya nag-yellow. So
okay na po yan. Bale, yun nga po ang sinasabi ko doon sa ano, paano nyo malalaman kung paano nyo malalaman kung original pa o hindi na. Yun po yung pagbabasyahan nyo, yung charging port. Kasi sa original wala pa siyang charging port. Okay, so meron din nagtatanong sa atin, sagutin ko lang. Ang kanyang aircon daw po ay umuugong. Malamig siya pero maugong, maingay. So ito po yun. So ang flooring na tinutungtungan ng aircon nyo, lata, maugong po talaga yon. Ito kasi plastic. So kahit madurog tong lumutong tong goma niya, hindi po siya iingay. Hindi ka po tulad po nung lata na tinutungtungan ng compressor, maingay pagka malutong na yung o-ring, ay yung goma dun sa paa ng compressor, maingay na siya. So pag wala po kayong mabilihan na ganito na goma na tuntungan ng compressor, gumupit lang po kayo ng sirang tsinelas, tapos siksik nyo po rito sa ilalim, iangat nyo po yan, tapos siksik nyo po dyan sa ilalim, yung hindi natatama yung paa dito sa flooring na lata, para hindi na siya mag-vibrate. Vibration po kasi yun kaya tumutunog. Okay, ganoon lang po yun. Sigan nyo po ng pinagtabasan na tsinelas, lagay nyo rito sa ilalim ng compressor. Okay, so po, okay na yung karga nya. At malamig naman. Check lang natin yung kanyang pito kung may singaw. So ayan, wala namang leak. Babalik na natin yung takip. So ayan mga tol, tapos na natin linisan at kargahan ng clean yung kanyang window type. So ngayon, alam nyo na po na paano nyo malalaman kung original pa o hindi na. Okay, so shoutout nga pala kay Pastor Pamanila, siyang niyari ng window type. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe na po kayo. Just like and share, subscribe, hit the notification bell para lagi tayong updated sa aking mga susunod na video. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Muli po, mas lamang ang taong madiskarte. Sa muli po, bye bye!